ay naghilak ang akong kasing-kasing. Ihilak pag yun. Paspas ang pagbuto sa kulugan. Samtang ako gahilak. Primera, segunda, tercera, cuarta. Tawagan na lang ko ninyo, Juliana. Married but it's complicated. Wala na ko damangan, Dulanday. Gaya nga ni ang dangatan sa akong kinabuhi karon. Mahal, gigugman ako pag-ayo akong bana nga si Ferdy. Ferdinand for long. Ferdy for short. Akong bana na si Ferdy. Ferdy shell from the ocean. Tungkol sa kung gugma sa kung banang si Ferdy, isalig ko kaniya. Bisan na side ko nga dagan siya og kulo kadidang. Sa tinuod lang Dulanday. Daw ginakonsinti na nako akong panang nga si Ferdy siya mga kabuang. Daghan kong nabasahan siyang cellphone. Apan gipalabay lang nako ang tanan kay mahadlok ko nga mawaha siya nga kanako. Kay every time hiraman ako yung cellphone. Pasuko magud siya. Sumbong ko sa akong close nga pinsan nga si Kyla og dinhi. Gagsa ko gaw, gagsa ko ba? Gaw, tama na oy. Lagot ko wala ko kuya si Ferdy. Akong uyab nga karon mana na ako naglago yung ba si Ferdy siya. Tama na diya, hilom na Kurang gud. dahil yun siya mga nilasinda ba? Gaw! Hilom na ba? Ihang ko gaw. Grabe ka ayaw ang iyang magkwala ng tao na kuwag ka. Unsa may mabuhay? Unsa may problema ninyo, Gaw? Naog na sa babae. Nay, babae? Nakita na kong gaw na kong CCTV camera sa kong kasing-kasing ka na sa babae. Kanas alang? Babae sa puting bato. Basta,
Basta gaw na lang siya, babae. O sige. Gaw. Ako na bantayan. Gaw. May buwan atong kisag gibabayan na niya. Salamat kayo, gaw. Sige, tabangan Grabe ka. kayo ginatawanan ko, mapag-kauyab lang naman. Adalit ito kayo. Adalit kayo naman magwapo, gaw. Sige na. Tama na, gaw. Tama na. Grabe. Sige na mag-text. Mara magwa ka kitag asawa. Mara mauwa ka lang tao. Hoy! Birdie! Ikaw ba, bisag si... Ikaw, sige na wadyo kayo daw ba? Sige na wadyo ka Birdie. Ako ni Colin Silva. Bebe, ako Silva, ba? Ambi na. Text. Nga siya text niya. Kasama na mo ka-text. Ha? Ambi lagi na. Si Ambe! Ambi na ba? Si Ambe! Ambi na ako cellphone. Ano bang ikaw mo nagpaita? Ako namin nagpaita niya? Ha? Ako namin nag-loadan eh. Ambi ba? Kaya nag-load na ako niya. Kung di kayo mo text ako. Ambi ba? Ambe! Palaguton ka Kisama na, na. kisama na. Palaguton Kisama na mo. mo ka-text. Palaguton ba ko ni mo? Kisama na mo ka-text! Huwag na kilabot ka kisa kong text. Ay. Saan ka-text mo? Ako ang cellphone ha. Ayaw pang hilabot anak. Kaya mo na cellphone. Ako may nag-loadan eh. Ambi na! Ambe? Gusto ko mag-away ka? Ha? Ha? Gusto ko mag-away ka? Ayoko ka na, ha? Gusto ba ka mag-away ta? Ayoko ka na. Ha? Basahan na. Basahan na. Away na ta. Ha? Kung hindi mo gusto? Ha? Ano mo Away? lang si mag-text? Yung ano mo si mag-text? Away ta. O sige. Ah. Di na ma-text ko ha. Hindi na ba Sige. Away na ta. Away, bitaw ta. Away? Gusto ko mag-ubot ha? Sabi na ng cellphone niya eh. Sige. Sige pa kayo sa kwa. Di na mo ulis ko ha. Sige, mag-away ta. Away ta. Oh, tara! Ang cellphone mo! Ay, sige, sumay-sumay ha. Pilong ko ng bakba ni mo ron. Ano na cellphone mo? Agay. Oh. Ano ba nagpapaka? Nalapit ang cellphone mo? Hindi mo rin ka gustong away eh. Ano yan? Mura ba yung gwape? Pwede! Tama na, grabe kayo ba? Gusto ka na ng cellphone, nilagyan ko matagal na niya. Kisaw ka niya ka-take sa bantay na gina ba? Bantay na gina ba? Makausap ko. Sigag. Ay, tungan. Asa mo ka man to, Ferdy? Kasi palabig ko na ng imuhang Axe Cologne nga kuan nga atsa. Kung atsa Cologne di ay. Ano magbuot man ka? Sabi gusto niyo manimaw kung adlaw niya? Kung inapahumot ta kay Duda, di kwentuhan na ba? sana kung malakaw sa ko. Nakuya tuon nga, importante nga kliyente. Vibrate niya yung cellphone. Kagilok. Parang nag-vibrate na niya yung cellphone niya ba? Sige na, panturo ko. Sige. Malay, goodbye kiss? Imitan ko ni Gab. Ninja move. I-text na ko quick ako. Sunda na mo. Ano? Paano na ako akong cellphone? I-text na ko niya. Go. Al 2, 3, asap. Gaw, sensya na. Kuha kong NBI karon. Nasa mo yun. Na-reply. Kaysa lang ka, pina-uptik. Asundan lang nako ang akong bana.
na-reply na. Gaw, dili jud ko makaadto. Sensya na jud. Okay. Sundan ako. Matun ako. Magdali ko. Guba naman breaks yun. Mabangga, matandaan niyo eh. Hilis lagi kong chinilas gig break ba? Sakay siya green taxi. Magdali ko. Sundan ako, padulong siyang maa. Padulong. Paten. Tuwa man eh, padulong ila. O-boards. O-boards. Yan yung nakasunod sa O-boards, ha? Pantal yung ka. Bawal na mabusod din yung may partner, ma'am. Sa mga may partner, ako yato niya sa room 69. Ma'am, di siya pwede musod din sa awards, ma'am. Kung musod ka din, dapat na dyan kayo Sa may gusto niya punta sa batin mo, kita ba ikaw lang ako wala ba? ka na dyan, ma'am. Pares na lang dyan tayo. Kaya di mo dyan pwede musod ka na lawak sa awards. Dili na partner. Wala pa ko na aning-aning nung bitay na kayo kakamping ko na pa yung bukto nun. Lusog kayo daw ka rin batuta, di mo? Dili na sa aping, day. Sa matuta lang mag-out, day. Ako na, Ton. Diyan ka na! Ay, kung gala, gisapot ko, ha? Bisan kang magtutuan ko din, eh. Wakay lamot! Wakay taon siguwang! Paminaw na ako. Nanako na eh. Nanan eh. Ayaw ba? Sakay lang. What? Kailan mo ko alam. Kailan mo ko alam tingog ka. Pero di ko magduda. Murag di kabusis sa niya. Kinahin ko man. Naadri sa kabal. Ato ko CR ko sa kabalding tubig. Ako ano banday na ko. Dara. Nakakuha ng tubig. Dala yung tubig niya. Brela ko. Pasmo, mga baboy, mga kanding, mga bitay, mga bangsan. Mga ok-ok, mga silipinting ang tayo. Ikaw? Paano naman yan? Ikaw? Juliana, let me explain. Ikaw ako yung gagawa. Ikaw na yung may kulong kaninang sa kumbanda. Ikaw ay uwa ni ba? Laya na rin! Tama na! Hawa na rin batan! Hawa! Ikaw lalaki. Tama na! Nagsaglaw ako ba dyan? Juliana. Ako yung inspiring cookies. Sala pa rin ako ng kasama. Salaya! Ikaw na ba? Agay! Ano na? Kumaga kang kaglaw? Ha? Sala pa rin ako. Sala! Wapo na kayo kasi yung paminaw, anak! Wapo na kayo kasi yung paminaw! Ha? Ayoko, anak! Pailan na mo kaso! Pailan na mo kaso! Upal ka kaso? Oh! Kung upal ka kaso, bulagan ka! Udra!